guys, ini mo guys, alakas hangin dito guys. Sapol guys, maina ulan guys. Nabi guys, ang pangit panahon na yun guys, oh. Ini mo guys, oh. Alakas sa ulan dito guys. Sapol na alakas yung angin guys, amiyan. Abe. Meron ba talaga bagyo guys, Palawan guys. Alakas talaga angin dito guys, oh. Ini mo guys, alaman guys, alakas talaga, oh. Lakas talaga angin dito guys. Hindi matabang guys, promise. Ini mo guys. Oh, babalik ulan guys. Babalik iinto. Tapos babalik ulit. Sabi. Amiyan guys, ganun din. Babalik siya iinto. Sabi guys. Guys, wag kayo masawa. So, wag kayo masawa. Support sa akin YouTube channel ko guys, ha. Like, comment, bituti lang bell. Marami pa akong gawa video. Guys, comment lang kayo baba guys. Sagutin ko tanongin nyo guys. Magawin ko ala guys, gawa ko bago video guys. Guys, ano mo guys, alakas sa angin dito, Palawan guys. Ano mo alaman guys, galaw-galaw. Pangit yung panahon guys. Langit guys, uulan guys. Sabi guys. Ito na ba bagyo guys? Hindi ko alam guys, bagyo ba o wala. Hindi ko alam guys, mayroon ba taga bagyo guys. Hati guys, alakas sa angin dito guys. Ano mo guys, ulan na naman guys, Sabi guys, ano na ba nali Palawan guys, alakas sa angin dito guys. Amiyan guys, alakas sa amiyan. Ano mo guys, Ano mo guys, alakas sa ano na guys, uulan, babalik, uulan, babalik, nabi guys. Ano na ba nali Palawan guys, alakas sa angin guys. Uulan siya guys, Sabi guys, kita mo guys, lakas na kaamihan guys, hindi ka iinto siya, tapos babalik ka naman. Ganyan talaga guys. Ano guys, ang lakas talaga angin guys. Hindi talaga tabang guys. Gabi talaga guys, malakas na angin. Malakas talaga angin dito guys. Tapos sa amihan guys, malakas, promise. Hindi ko alam guys, bagyo na ba to guys o hindi. Ate guys, hindi ko alam guys, mayroon ba taga bagyo guys, hindi. O wala. Diba? Yun lang guys. Sana guys, huwag kayo po masawa. Support sa akin YouTube channel. Sana po, like kayo YouTube ko o bituti lang bell. Marami pa akong gawa video. Salamat kayo. Ingat kayo palagi. Palawan, ingat kayo palagi Palawan. Uulan, mahirap na masakit. Ate, malakas talaga ulan guys, Ingat kayo palagi. Pray lang tayo Panginoon, matigil na malakas sa ulan o bagyo. Sana wala na bagyo na yun. Bagyo ba na yun o hindi, diba? Ang lakas talaga guys. Yun lang. Pila tayo God. Panginoon, Yun lang guys. God bless. Ingat ka palagi.